Pilipino ngayon ang nahihirapang magkaroon ng trabaho. Batay ito sa numerong bigay ng Philippine Statistics Authority o PSA. Umaabot na sa 2.37 million o 4.8% ng ating buong populasyon ang unemployed simula noong Enero 2023. Pero huwag mag-aalala dahil may mga kumpanya pa rin handang tumulong at mabigyan ng oportunidad sa mga Pinoy para kumita at ipakita ang kanilang galing. Ang McDonald's Philippines ang isa sa mga kilalang korporasyon na may malasakit sa ating mga kababayan. Kilala ang McDo na may maraming empleyado at pinipilahan ng mga gustong magkatrabaho. Ang maganda pa sa kanila, walang contractualization dahil direct hiring ang alok nila sa mga job seekers. May sapat pang mga benepisyo. Nagsistay sila or mabilis ang turnover? Nagsistay naman po kasi they know na pag nasa McDo, they can grow and they can succeed within the company. And bakit kami ang favorite place nilang pagtrabahuan is because aside sa direct hiring policy namin, we provide flexibility. So ang mga schedule ng mga working students na to, nakamatch po sa shift nila. So which allows them to work and study at the same time. And tested ng araw kung paano sila maging isang employer. Pinatunayan yan ni Marvin Santos at Leah Fuliero. Mga empleyado ng isa sa nangungunang fast food chain sa bansa. Si Leah Fuliero, isang estudyante at service crew. One time po kinausap ako ng ate ko na, Leigh, ikaw lang yung inaasahan ng mama natin, ng papa natin na makapagtapos ka ng pag-aaral, kaya i-push mo yan, ganun po. Kahit puyat, pagod sa trabaho, hindi niya napapabayaan ang kanyang pag-aaral. Maganda ang mga grado ng dalaga. At dahil dyan, idol siya ng kanyang mga katrabaho. Sa totoo lang ha, sa isang taon pa lang na pagiging staff ni Leah, nabigyan agad siya ng Service Sunshine Award nung nakaraang buwan lang. Siya naman si Marvin Santos. Malaking bahagi ng kanyang buhay ang McDo. Nasa first year college pa lang noon si Marvin nang subukan niyang maging isang part-timer, isang crew. Kailangan kong pumasok noon to really support my studies din. Financially, kailangan namin yon. And para makatulong din ako sa mother ko and then lalo na sa sister ko. Kahit na maraming natanggap na parangal dahil sa sipag ni Marvin, kinailangan pa rin niyang umalis sa pinapasukang fast food chain para mas makapag-focus sa kanyang pag-aaral. At mukhang tila nakatadhana talaga na dito maging isang empleyado para sa pangmahabaang panahon si Marvin. Muli siyang natanggap at nagsimula bilang manager sa food store. Everyday experience is new and every experience na meron ako, lagi kong ginagamit yon. Hindi lang for personal, even yung skills ko din, na-enhance with McDonald's. Mula sa pagiging manager trainee, ngayon ay isa ng ganap na restaurant general manager si Marvin. Dahil sa pagiging isang masipag at matyagang manager, nakapagpatayo na siya ng sariling bahay sa Cavite kasama ang kanyang nanay. Natutulungan na rin niya ang kanyang mga kapatid sa pag-aaral. From zero, masasabi kong proud ako sa kanya. Proud kami sa meron kami ngayon. Lalo na malalaki na yung mga kapatid na. Ayan. Dalawa lang sina Marvin at Leah sa mahigit 60,000 mga empleyado na nabigyan na ng trabaho ng McDonald's Philippines. At malaking pasasalamat ng dalawang ito sa punang lahat ng mga empleyado dahil sa kumpanyang McDonald's parang pamilya na daw ang turing sa kanila. Yung training ng McDonald's, sinasabi nila pang world class. Yan kasi ang kagandahan ng McDonald's. Because we are a global company, ang mga standards at mga training po na pinagdadaanan ng bawat crew at manager ay parehas ng pinagdadaanan ng crew at manager sa iba't ibang markets all over the world. So we're talking 120 other countries. Pare-parehas po ang training nila and it's the same standard. Sa mga interesado po na working students at sa mga college graduates, graduates na looking to start their career as a manager trainee. Visit po mcdonalds.com.ph/careers to find out more on the positions and how you can be part of the Mac family. Sa mga panahong ito, graduate ka man o hindi, mahirap talaga ang makahanap ng trabaho. Pero huwag mawala ng pag-asa. Life must go on dahil may mga kumpanya naman na bukas palad ang kanilang pintuan para ikaw ay kanilang matanggap, mababa man o mataas ang posisyon na inaalok. Dapat ay pagpasalamat ang blessing dahil binigyan ka ng pagkakataon na mapatunayan ang iyong galing at mailabas ang best mo sa trabaho. Ito na ang simula ng pag-angat sa buhay.